Ihatid na sa kanyang huling hantungan ngayong araw si dating Pangulong Fidel V. Ramos. Live mula sa Libingan ng mga bayani sa Tagig. May unang balita si Jonathan Anda. Jonathan. Igan, good morning. Nandito ako ngayon sa labas ng gate ng Libingan ng mga bayani. Ito pong nakikita niyong structure sa likod ko, yung kulay puti na yon. Yung po yung tinatawag na Heroes Gate. Diyan po gagawin mamaya yung arrival honors para kay dating Pangulong Fidel V. Ramos. Pagkagaling po sa Heritage Park, sasalubungin dito ni AFP Chief of Staff General Bartolome Bacaro ang pamilya Ramos. Dadalhin ang kabaong sa ceremonial area kung saan gagawa rin ito ng full military honors. Nakalagay sa loob ng kabaong ang urn na naglalaman ng mga abo ni FVR para ito sa seremonya kung saan ilalatag sa kabaong ang Philippine flag. Pagtapos ng pagpupugay, sunod na ililipat ang kabaong ni FVR sa isang karawahe. Doon na sisimula ng funeral procession hanggang maharating sa gravesite. Kasama sa maglalakad sa prosesyon ang mga apo ni FVR. Ang byuda naman ni FVR na si dating First Lady Ming Ramos, sasama rin sa prosesyon pero nakasasakyan. Habang nagpuprosesyon, magsasaboy ng bulaklak mula sa himpapawid ang chopper ng Philippine Air Force. Pagdating sa gravesite, gagawaran si FVR ng 21-gun salute. Makakatabi ni FVR ang puntod ni dating Pangulong Elpidio Quirino. Yan po ay sa Section A ng Libingan ng mga bayani, ang bahagi ng sementeryo na eksklusibo lamang para sa mga pangulo ng bansa. Panglima na si FVR sa mga dating pangulong nakalibing dito. Batay sa media briefer na galing sa pamilya Ramos, mismong si FVR ang namili ng lugar kung saan siya ililibing. Nag-ocular inspection daw mismo si FVR dito sa Libingan ng mga bayani, ilang taon na ang nakararaan. Si FVR daw mismo ang umasikaso ng kanyang funeral arrangements gamit ang doktrina ng kanyang complete staff work. May mga ibinilin din siya sa kanyang pamilya para sa kanyang libing gaya na lamang ng mga kantang patutugtugin mamaya. Igan, bukas sa publiko itong state funeral. Ang kailangan lamang ay mag-present ng negative RT-PCR test result dito sa may bungad, sa may entrance ng Libingan ng mga bayani. Hanggang alas 9 lamang pwedeng pumasok dito ang publiko. May designated area para sa kanila, para sa public, doon sa arrival honors at doon mismo sa gravesite. Igan. Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit. At iba pang award-winning news ka sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.